So nandito na naman ako, pinipilit mag voiceover kahit masanay na sanay ako magdadakdak on the spot sa video. Nandito kami sa San Paloc Lake sa San Pablo City and bigla lang namin naisipang mag food trip kasi marami mga street food dito. Ang gusto ko lang sana kainin is kikiam pero nakita namin tong wok to box, Chinese style fried, ano nga to? Fried rice. <laughs> So, kakasundo lang namin kay Cowan sa school and sumama so, kasi ako kay Gian para sunduin siya kasi nga naisipan ko nga pumunta ng lake kasi medyo stuffy ako dito sa bahay inuubot sinisipon ako so I need to breathe fresh air and sakto ang lakas ng hangin dito ngayon sa lake. So, umorder lang kami ng dalawang egg fried rice kaso nagtopping si Gian kasi ng shark's fin. So, I prefer egg fried rice lang kasi nga umorder nga ako ng kikyam. So nagpe-prepare si Kuya for four orders, though dalawa lang yung sa amin, may kasabay lang din kasi kami dalawa. And yung kanyang egg fried rice is typical, syempre may egg, meron din siyang mixed veggies, and then gusto -gus ko po yung rice na napakadami. Actually, honestly speaking, is masarap sana yung timpla and then yung kanilang fried rice. Hindi ko lang alam, hindi ko alam kung palagi kasi first time naming na-try to, kaso antigas talaga nung nila hands down ako sa timpla nila pero yun nga, yun yung downside is ang tigas talaga ng kanin, yung parang mga kanin sa mga inasal na pinilit, yung may bigas-bigas pa like I've said earlier, it's our first time here so I'm not sure if lagi ba siyang ganto pero ang dami din kasi bumibili sa kanya so parang nagkataon lang din talaga na matigas yung kanin nila that time. Sabi nga ni Gian, ang sarap sana niya kung hindi lang siya bigas. Siya yung klase ng street food na babalik-balikan mo kasi nga talagang as in, ang sarap. So, kuya's preparing our order na. And like I've said, we ordered two egg fried rice. Yung kay Gian, may additional toppings lang siya na shark's fin. So, additional 25 pesos yun sa kanya. Mine is 45 pesos. And sinisipulan na kami ni Gian so nakahanap siya ng spot doon sa malapit sa binilihan namin ng Kikyam. And then nakalimutan ko, umorder order ako dito, wala pala akong dalang cash. So pinatakbo ko muna, show? Ay, hindi ko mag-show. Pinatakbo ko muna kasi Cowan sa daddy niya. And then tinuturoan kasi namin si Cowan na makipag-interact. So sabi ko, siya ang magbayad. Sabi ko, bayaran mo yung kay kuya. So umupo na kami dito sa spot na nakuha ni Gian and sabi ko sa kanya, order na niya ako ng kikiam pero hindi ko naman in-expect na isang plato yung kikiam. So that's 60 pesos. Umorder lang siya ng proven. I think, yeah, that's proven or chicken skin. I'm not sure. Mahilig kasi siya sa ganyan. And then, yung in-order niya is 30 pesos. This one, kung na kami, medyo disappointed na ako dyan kasi nga antigas nung kanin, lalo na si Gian. Pero syempre, inubos pa rin namin. biya pa rin yan. Kumuha rin pala ako ng gulaman doon sa pinagbilahan namin ng Kikiam for 20 pesos. Gulaman siya slash melon. And hindi siya ganun katamis, pero refreshing. Binili sila namin kumain kasi nga ang dami na rin tao. Alam niyo naman, may COVID pa rin. And ang lakas kasi ng hangin, nililipad yung mga lagayan namin ng pagkain. Pasensya na sa buho kong napakagulo kasi ang hangin nga sa labas. So, for 250 pesos, busog na busog na kami tatlo. Yun lang yung budget namin and pauwi na kami. So, that's all. Bye!